Hello guys, welcome to Yolax TV. Ngayon gagawa tayo ng watermark, signature o kaya intro nyo sa inyong vlog na signature logo. Okay? So mag-open lang tayo Kinemaster sa Picsay Pro. Yan, Picsay Pro. Open lang tayo ng Picsay Pro. Yan, naka white background pa. So ipipaint lang natin. Ipipaint. And then kulayan natin ng color natin ng green. Green lang para hindi na natin i-edit, para green screen na diretso. Pasok sa Kinemaster. Yan, kulayan lang po natin gamit ang paint. Yan, mapipili niyo yung size kung gaano kalaki. Yan, sa malaki, sa kulay na. Malakihan lang natin sa kulay. Yan. Okay, tapos na. Pagkatapos nyan, balik ulit tayo sa paint. Yan, babalik tayo sa paint. Para naman, susulat naman tayo ng kulay black. Depende sa inyo, kung gusto nyo red or ano, piliin nyo lang yung maliit na, na paint. Pinakamalit na paint para sa gagawa tayo ng signature. Yan. So yan. Yan, kunwari signature ko yan. Yan, depende sa inyo kung anong signature nyo. Gamit nyo lang yung palad nyo, sulat nyo sa screen. Yan. So yan, ayusin ko lang, kakrap ko lang. Okay, tapos save nyo lang. Yan, nakasave niyan doon sa gallery. At pag nasave nyo sa gallery, open mo na yung ano mo, pang-edit mo ng video. Kahit anong pang-edit, basta may chroma key. Basta ako ginagamit ko is Kinemaster. Yan. So nandito na tayo sa Kinemaster. So panibagong gawa tayo ng new bago. Yan. Tapos maglalagay tayo ng layer na depende kung picture nyo o ako maglalagay ako ng layer na galing na kay Kinemaster. Marami naman mapagpipili ang layer dyan. So yan ang napili kong layer. Yan. Medyo bokeh. Yan. So yung ginawa natin, ipasok lang natin yan. So yan, makikita nyo naman kung paano gamitin yung Kinemaster. Pag mga ganyang green, so gamitin mo yung chroma key para matanggal yung green. So mabilisan yan. Yan yung mga pagpapalit ng background. Pinutin yung chroma key. Tapos nakasetup na yun ng green na yan. So natanggal na yung green. So buong buo na yung signature natin. Depende sa inyo kung kabaan yung signature nyo. Pwede nyo gawing watermark yan sa mga video nyo o kahit saan, sa mga photos, or gawin yung intro. Yan. So mamimili ka kung anong gagawin mo pagpasok ng intro. May fade, may ring, may fountain. So ito, in transmission. Ang in animation natin ay gagamit tayo ng maraming mapagpipilian dyan sa Kinemaster. So ito, mamimili ka lang. Wala tayong mapili. Testing lang natin yan. Up, drop, or counterclockwise, clockwise, slide up, ayan, left, slide. So yan, depende sa inyo kung anong gusto nyo, anong trip nyo. Yan. So yan, enter, left, enter down. Yan, bahala na kayo, kayo na bahala maglaro kung anong gusto nyong gawin diyan sa, pwede nyong gawing watermark yan doon sa taas ng video nyo para may watermark ka, or gawin mong intro, signature intro ng mga vlogs mo. Yan, ganyan lang. Marami ka mapagpipilian sa Kinemaster din. So
Sa Kinemaster maraming tutorial din naman. Hanapin mo na lang sa video. Yung mga video tutorial dyan. Okay. So ang dami nating napili, no? Hindi ko alam kung anong magandang Sa pinapakita ko lang kung anong mga animation na pwede nyo gawin sa signature nyo. Pwedeng simple lang, huwag nyo nalagyanan. Yan. Hinabaan ko lang para matagal yung oras para umabot na. Kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, don't forget to subscribe, ha. Don't skip naman yung ads naman, please. So yan yung nagawa natin. So yan, kung yan yung napili ko. Ganyan yung pag-in niya. So lalagyan ko ng subscribe button. Yung subscribe button ko, pwede naman kayong kumuha sa YouTube ng green screen na subscribe button. Green na yun. I-chroma key nyo na lang, papatong nyo na lang yan. So yan. Okay na. Okay na siguro ito mga ito. So maglalagay ako ng subscribe button. Green screen din yon. Yan. Napili ko yung green screen na subscribe button. Tapos yung chroma key ulit. Ganun na, pag may green kang nilagay, magko-chroma key ka lang para matanggal yung green screen niya. At maiiwan na lang yung pinakasulat niya. Depende sa inyo kung saan nyo ilalagay yung subscribe button nyo sa intro nyo. Yan. Okay, so ayan na. So tapos na yung natin, tinatawag na signature logo, or gagawin nyo siyang watermark sa gawa nyo. Simple lang yung signature ng paggawa, yung sarili nyo talagang customized na sulat na galing mismo sa kamay nyo. Signature. Pwede nyo gawing yan, gaya ng sinabi ko, pwede nyo gawing watermark sa mga gawa nyong video. Okay? Thank you and subscribe. Thank you so much and bye-bye.